Samantala, magresponde ng District Hospital sa Balawan, La Union, pinalakas sa full-scale emergency drill. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Pinatibay ng Balawan District Hospital sa La Union ang kahandaan nito sa pagtugon sa sakuna at krisis sa pamamagitan ng isinagawang full-scale emergency drill. Kasama sa aktibidad ang mga kawani ng ospital, mga observer mula sa Balawan Fire Station at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagsimula ang drill sa mga lecture tungkol sa protocol sa lindol, sunog, bagyo, chemical spill at mass casualty incidents. Kabilang ang tamang evacuation procedures, hazard assessment, decontamination at pagpapatuloy ng operasyon ng ospital sa panahon ng emergency. Sinundan nito ng simulation na pinagsanib ang lahat ng senaryo kung saan sinanay ang mga tauhan sa evacuation, triage, pag-aasikaso ng pasyente at emergency treatment. Ayon sa pamahalaang panlalawigan na itinataguyod ng drill ang kahandaan ng BLDH na magbigay ng tuloy-tuloy at maayos na serbisyong pangkalusugan sa oras ng krisis, kasabay ng pagpapalakas ng kakayahan ng ospital sa pamamahala ng emergency situations. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.